ito ang talagang produkto namin na is kilala na sa buong lugar. Expert na talaga ako sa paghahalo, promise. Mas masarap po yung mahaluan po yung bilo-bilo ng corn para maging unique po siya. Tuloy na ipinagmamalaki ng bayan. Yung product po ng United dito na mais, siya po yung ginagadgad namin na sinasawag sa maha namin para po masarap. Kami po yung Guinness World Record Longest Corn Grill. At saka kami rin yung Guinness World Record Longest Line Table. Katunayan, meron ditong monumento ng higanting mais at long table. Tuli, Paspas, Santo Tomas. Mayamang kultura, tradisyon at kasaysayan. Ilan lamang ito sa may pagmamalaki ng itinuturing na pinakamaliit na bayan ng Pangasinan. Tara, samahan niyo ako, Lian, ang inyong pretty SK, para tuklasin ang mapagkaisang bayan ng Santo Tomas. Dito sa Ganda Mo, Pangasinan.